Mga ka-disciples, napansin nyo ba sa dami ng nangyayari, trabaho, bills, stress, notifications, parang ang bilis mawala sa focus, lalo na kay Lord? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, November 29, Saturday of the 34th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke 21 verses 34 to 36, nagbabala si Jesus, huwag kayong magpapatangay sa alak, sa bisyo at sa mga alalahanin ng buhay. Baka bigla kayong datnan ng araw na yun. Parang sinasabi niya, be spiritually awake. Don't let life's noise numb your soul. At dagdag pa niya, be vigilant and pray always. Hindi dahil gusto niya tayong takutin, kundi dahil gusto niya tayong ihanda. Mga ka-disciple, napakadali talagang kainin ng mundo ang puso natin. Minsan hindi naman kasalanan ng dahilan. Nakakapagod lang talaga ang buhay. Pero ang tanong ni Lord sa atin ngayon, gising pa ba ang puso mo para sa akin? Hinahabol mo pa ba ang presensya niya? O napalitan na ng pagod, ng distractions, ng walang katapusang to-dos? Hindi masamang magtrabaho, hindi masamang maging busy. Pero kapag ang puso natin ay hindi na nakikinig, hindi na nagdarasal, hindi na nag-aantabay, doon tayo unti-unting nalalayo. Kaya paalala ni Jesus, stay awake, stay prayerful, stay connected. Kasi kahit anong dumating, pagsubok, hirap o wakas man, ang handang puso ang hindi natitinag. Reflection question, sa dami ng ginagawa ko ngayon, paano ko ba muling gigisingin ang puso ko para kay Lord? Mga ka-disciple, hindi man natin makontrol ang bukas, pero kaya nating maging handa ngayon. Let prayer be your breath, and God's presence be your strength. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.